Nata dire sa may Tigato, ning atong syudad sa Davao, particular sa Juliville, sa may sitio Tinago. Tama no, Tinago. Ayan, kay ato sa pagkataon Kasama John. O ato ang Christmas ay station ID, ang ato ang sukintig paminaw. Madam, may buntag! May buntag, Sam. Unsay pangalan nimo, Madam? Mary Grace Abad po. Nakapalit na ba mo pang medianoche? Wala pa. Wala pa yun, Sam. Wala pa! Nako, Kasama John. Kami na bahala niya ng Kasamang Grace. Pero una ka na mo hatagan sa ito na itong medianoche. Amo sa kang pagkantaon sa tuwang Christmas Station ID. Challenge accepted? Accepted! Ah, di basta-basta ha. O sige, 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yay! Mga pagkanta, tuwa ng bugtian. O, gatong dalang wine. Ayan, dawata tong wine non-alcoholic. Di na makahubog Kasamang Grace. Napagitay pang medianoche. Salamat kayo sa DXDC RMN Davao ug sa palipay naghatag ninyo karong adlaw. Dako ug kay ning blessing. Kawan na to si Radyo Man ay Migilita, Radyo Man Joel Viray, Tatak, RMN.